Bago pong lahat, para sa iba pang balita, huwag po muna ninyong kalimutan mag-subscribe sa JB News, i-like at i-share at i-on na rin ninyo ang notification bell para updated po kayo. Nagpaabot naman ng pagbati si Pangulong Rodrigo Duterte kay US President-elect Joe Biden sa pahayag ng Malacanang na ngako itong pagtitibayin pa ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika sa ilalim ng Biden administration. Dagdag pa ng palasyo, and we quote, "We look forward to working closely with the new administration of President-elect Biden, anchored on mutual respect, mutual benefit, and shared commitment to democracy." Para naman sa isang dating opisyal ng Malacanang, asahan na ang mga pagbabago sa pakikitungo ng Amerika sa ibang mga bansa. Yan ay oras na maupo na sa pwesto si President-elect Joe Biden. Para kay dating presidential spokesperson Edwin Lacerda, tila naging mas kaibigan si President Donald Trump sa mga diktador kumpara sa mga kaalyado nitong bansa. Bagay na sa tingin niya magbabago sa ilalim ng Biden administration. At bagamat sang-ayon sila Lacerda na mananatiling matatag ang relasyon ng Pilipinas at Amerika, naniniwala siyang may mga issue pa rin na bibigyang diin si President-elect Biden. Bukod sa human rights, isa ring nakikita ni Lacerda na bibigyang pansin ni Biden ay ang issue ng South China Sea. Itinalaga na ni Pangulong Rodrigo Duterte si Metro Manila Police Chief Sinas bilang bagong PNP Chief. Kinumpirma yan ni Presidential Spokesperson Harry Roque. At puntahan na natin ang press briefing ng Malacanang. IBC 13, Palace reaction on the winning of President-elect Joe Biden. Well, na-congratulate na po ng ating presidente si President-elect Biden at tiwala naman po tayo dahil napakalapit po ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos ay patuloy pong magiging mas mabuti pa ang ating samahan. Sa ilalim po ng pamumuno ni Presidente Duterte at ni President-elect Biden. Second question po niya, is there any plan for the President to visit the US before his term ends? Wala po akong nalalaman, no? At syempre po, yan naman po ay sang-ayon din sa magiging imbitasyon nitong si President-elect Biden. So hayaan na po muna natin mag-settle in si President-elect Biden. If in case President-elect Biden will personally ask him for a state visit and invite him to come over to the US, will he take the invitation? Let's cross the bridge when we get there po. Pero wala naman akong nakikitang dahilan para tanggihan po yan. Pero ulitin ko nga po, no, si President-elect Biden is President-elect until January 20. Ang proseso po nila i-confirm pa ang kanyang pagkapanalo ng Electoral College na tinatawag. Joyce Balancho, please. Good afternoon, Secretary Roque. Ano po yung selection process ni Pangulong Duterte sa pagpili ng PNP Chief? Ano yung qualities na hinanap niya at bakit po si NCRPO Chief Sinas ang kanyang napili? Well, Joyce, presidential appointments are really very executive in character. It is a prerogative of the president and he need not make any explanation for his appointment, no? But nonetheless, tinignan siyempre ni presidente ang yung track record ng kanyang appointee at matagal nang sinasabi ni presidente na talagang si bagong PNP Chief Sinas ay napakalaki na naitulong sa kanyang war on drugs. Ano po ang specific instructions po niya kay bagong PNP Chief Sinas? Well, siyempre po, ipagpatuloy pa rin ang war on drugs at ipagpatuloy pa rin ang mga gains na nakamit natin sa larangan ng peace and order na pinatunayan ng survey ng Gallup poll na number 12 tayo sa buong daigdig na pinaka-safe na lugar sang-ayon na rin sa ating mga mamamayan. Sir, as early as now, may mga criticisms na po sa pagpili ni Pangulong Duterte kay General Sinas, particularly yung naging controversy on the Manyanita. Yung party po allegedly merong violations sa quarantine protocols. Hindi po ba ito kasama sa mga na-consider ni Pangulong Duterte when he chose Sinas? As I said po, yung appointment to
The position of PNP chief is a presidential prerogative. Hindi po kinakailangan depensahan ng presidente ang napili niyang bagong PNP chief. It's just his prerogative. Ganun po talaga yan. Yusek Rocky? Sir, just to follow Thank you, Joyce. Yes? Anong follow-up? Yes, sir, just a follow-up lang po sa US elections lang po, just very short. Following the election results in the United States, usap-usapan po sa social media yung halalan 2022, and many people are urging that and are hoping na the same spirit from freedom and democracy-loving people will be shown also sa upcoming elections. And many are saying, sana marami po ang mag-register sa susunod na, para po sa susunod na election so that more votes can be counted. Any reaction to this, sir? Well, hinihikayat po natin ang lahat na po pwede na magrehistro po kayo at pagdating po ng halalan sa Mayo 2022, dapat po lumabas at bumoto dahil ito po yung obligasyon natin sa ating inang bayan. Yusek Rocky, thank you, Joyce. Yes, Secretary, question from Laila Salaveria of Inquirer. With the impending change in the administration in the U.S., what kind of policies is Malacanang hoping for in relation to the South China Sea, defense, trade, and immigration? Well, patuloy lang naman po ang ating pulisiya sa South China Sea, sa defense at sa immigration. No? So sa tingin ko po, ang Amerika din naman ay consistent sa kanilang foreign policy, so wala rin major changes po yan. Pero siyempre po, pagdating sa larangan immigration, inaasahan po natin na sana magkaroon ng policy shift under a democratic administration dahil napakadami pong mga Pilipino na naninirahan sa Estados Unidos at bagamat merong ilang sa kanila ay yung mga tinatawag nating TNT, no, o mga illegal, napakalaki naman pong papel ang ginagampan nila sa Estados Unidos at mabigyan sana sila ng pagkakataon na maging legal sa Estados Unidos. Laila Salaveria pa rin po ng Inquirer. Does the President see any reason to reconsider the Visiting Forces Agreement abrogation now that there will be a new U.S. President? Wala po akong basihan para sagutan yan, no? Dahil lang binigay ang naging deklarasyon ng Presidente, 6 months postponement doon sa abrogation ng VFA to be extendable by another 6 months. So as it stands, yan pa rin po ang naging deklarasyon ng ating Presidente. Thank you, Yusek. Si Trish Trada, please. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, following na lang din po dun sa US presidency ni Joe Biden, sir, in which area specifically do you think or will the Biden presidency be beneficial to the country? Well, gaya ng sinabi ko po, no, sana po matulungan yung mga Pilipino na naninirahan ngayon sa Estados Unidos na wala pa pong mga papel, no? Dahil yan naman po yung isang major policy difference between Republican and Democratic administration. Otherwise, we expect everything to be stable naman po, walang mga major na pagbabago. Sir, doon po sa usapin ng PNP chief, may we know, sir, kung sino po yung, kumbaga yung na shortlist, sino yung mga pinagpilian ng Pangulo? Wala po akong personal knowledge kung sino yung pinagpilian. Pero sir, what do you think did the President consider? Ano po yung tinignan ng Pangulo na madadala ni General Sinas as he sits as PNP chief? Yung record po niya as an anti-drug crusader. But what about, sir, yung mga controversies that he figured in? Hindi po ba natatakot ang palasyo, kumbaga, in terms of magiging compliance, both sa PNP side and sa mga tao, sir, if they see that their leader has espoused or has figured in such controversies? I think it was Senator Lacson who said na wala namang perpekto, no, pero dapat tignan pa rin kung ano yung naging achievement ng isang tao sa kanyang panunungkulan. And I think that's what happened to General Sinas. Sir, last question, yung UK po entered into a strict lockdown. Of course, they eased restrictions earlier than us. Pero sir, sa atin po ba, wala na po, hindi na natin tinitignan itong stricter lockdown? Well, dahil alam po natin there will na be a spike in cases. Alam po natin na kinakailangan na magkaroon ng hanap buhay ating mga mamamayan. So ang sinasabi nga po ng Presidente, kinakailangan pag-ingatan ng mga buhay para po tayo'y makapaghanap buhay at kaya namang gawin ito sa pamamagitan po ng mask, hugas at iwas. Thank you, Secretary. Salamat Thank po. you, Trish. Yusek Rocky again, please.
From MJ Blanca Flor of Daily Tribune, will the President declare Bicol, Mimaropa, and Calabarzon under state of calamity as recommended by the NDRRMC? Most likely po, pero antayin na natin yung papel mismo na manggagaling sa tanggapan ng Presidente. What does the palace think of the proposal of COMELEC Commissioner Guanzon to expand mail voting, just like in the US daw po, to cover persons with disabilities, senior citizens, and pregnant women in the 2022 elections? She said this will lead to higher voter turnout. We respect that recommendation coming as it does from a legal luminary within the COMELEC, and under the Constitution, it is tasked, of course, with the supervision and conduct of elections. Pero ang hindi ko lang po sigurado kung kinakailangan pa maamindahan yung Omnibus Election Code para ma-include yung mail voting. Pero we leave that to the wisdom of the COMELEC. Melo Acuña, Thank you, please. Secretary. Good afternoon, Secretary. I am hoping you had a good weekend. I did. Thank you very much. Speaking of the new President of the United States, ano po ang kinabukasan ng FA at ng EDCA and the new leadership in the United States? Maraming tanong ka, no? Unang-una sa VFA, ang sabi ko nga po kanina, nagkaroon po ng deferment ng abrogation for 6 months, extended for another 6 months. Pero yung mga ibang tratado naman, gaya ng EDCA, wala naman pong deklarasyon dyan si Presidente. So, pacta sunt servanda, treaties entered into in good faith will be complied with. Opo. Maiba po ako, may kinalaman po naman sa PhilHealth. Natanggap ko mula sa isang taga Quezon Province. Yun daw po kasing PhilHealth benefits sa dialysis hanggang December 2020. Ngayon, 90 sessions na lang ang covered ng PhilHealth, kaya nagbabayad na ng malaki sa bawat sessions, yung katulad ng nagda-dialysis ng twice a week. Will the good office of the President look into this? Well, ang alam ko po, no, dati na yung package na 90 dialysis package ng PhilHealth. Pero dahil nga po dun sa programa ni Senator Bongo na malasakit, no, pwede pong dumami yan kasi bukod pa sa PhilHealth, tinitingnan natin yung kontribusyon na galing sa ibang ahensya ng gobyerno gaya ng PCSO, ng PAGCOR at yung social welfare fund pa ng ating Presidente. So bagamat ang minimum guaranteed po sa PhilHealth is 90 free dialysis, meron pa pong karagdagan yan dahil nga po sa malasakit program. Pahabol ko na rin po yung Catanduanes. Ang pagkakaalam ko po, nagpadala na yung luwa ng mga tauhan para suriin yung kalagayan at pangangailangan ng mga taga-Birak. Subalit ang problema, walang overhead tanks at walang water trucks na magdi-distribute ng tubig. Baka raw po may paraan tayo. Thank you, Secretary. Well, na-restore na po ang RORO service, so kung kinakailangan po nila ng ganyan, po pwede naman po magpadala galing po sa mainland Luzon papunta ng Catanduanes. Hindi po problema ngayon yan. Thank you. Thank you, Melo. Yusek Roque again, please. Yes, from John Punsalan of ABS-CBN, yung first question po niya sa new PNP chief na tanong na po ni Joyce Balancio. Second question niya, DFA Secretary Locsin said the Philippines would vote for China's candidate to fill a seat at the International Court of Justice. What is the basis for this? The proven competence, probity, and integrity of the Chinese candidate, who also happens to be one of my closest friends, no, Judge Sue. Judge Sue is one of the founders of the Asian Society of International Law and was also one of my predecessors as president of the Asian Society of International Law. And of course, the support given to the Chinese candidate is number one because of the proven track record of Judge Sue, who is already a sitting ICJ judge, but also a further manifestation of the very close relationship between the Philippines and China. Second question po niya, it has been 11 days since you said you would ask President Duterte if he would release his SOLGEN. Any update, sir? Well, the update is you can ask for it from the Office of the Ombudsman. Thank you, Secretary. Okay, punta na tayo kay Pia Ranada, please.
Hello, sir. Yes, go ahead, please. Yes, sir. Sir, just on the appointment of PNP Chief Sinas, sir, may we know why the president decided to appoint, parang he had a tradition before of appointing the next senior in line in the PNP, but this time he went with a younger general or a general who was a third, I think, in line. So, sir, may we just know the reasoning for this? Well, as I said, the post of the PNP chief is an appointment which by law is lodged on the president alone. It is a presidential prerogative, and he does not have to answer any question on why he did so. So let's leave it at that. But sir, is there any a rationale that would, kasi sir, even if he doesn't have to explain it, maybe mayroon naman pong reason. Sinabi ko na po. Did he ever speak of a reason for this? Sinabi ko na po, at dineklara naman ni Presidente yan, no? Hindi man perfecto po si Chief Sinas, ay napabilib po niya si Presidente sa kanyang dedikasyon dito sa laban sa press briefing ng Malacanang ngayong araw ay ang breaking news natin dahil nga si Debold Sinas na ang bagong o itinalagang bagong chief ng PNP at ang ilan sa mga katanungan ay ano ba ang nag-udyok sa Pangulo to appoint Debold Sinas as the next PNP chief. Sinasabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque that this is the prerogative of the President at wala din siya, this really does not need to explain this, pero kung babalikan daw ni Secretary Roque kung anong mga posibleng nagawa o nag-udyok sa Pangulo na pangalanan nga si Sinas bilang bagong PNP chief ay ang napakalaking tulong daw ni Debold Sinas sa war on drugs ng Pangulo at umaasa daw ang Pangulo na ipagpapatuloy niya ito. Natanong din si Secretary Roque hinggil of course sa anong klaseng epekto would a Biden presidency have sa mga Pilipino. Ang sinasabi ni Secretary Roque ay isa sa maaari sanang maitulong ng Biden presidency would be to help yung ating po mga kababayan sa Estados Unidos na makuha ang kanilang mga papeles. At sinabi niya na nagdag din ni Secretary Roque na tila wala naman daw masyadong magiging pagbabago or major na pagbabago with a Biden presidency. At nais ni dating Senador Bongbong Marcos na mang-inhibit sa election protest hearings laban kay Vice President LENI Robredo si Supreme Court Justice Marvic Leonen. Palilo daw na bias itong si Justice Marvic Leonen sa kanyang election protest laban kay Vice President LENI Robredo. At yun nga, matagal na raw na prejudge o nahusgahan ni Leonen itong kanyang kaso dahil na rin daw sa galit ito sa kanya at sa kanyang pamilya at sa kanyang emosyon ay binanggit ni Marcos itong dissenting opinion ni Leonen na payagan ng Korte Suprema na mailibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Pinakita raw dito ang pagkasuklam ni Leonen sa kanyang tatay, pamilya at mga kaibigan. Dinahilan rin ni Marcos ang pagtatalaga ni Pangulong Noynoy Aquino kay Leonen bilang pinuno ng peace panel. Sabi ng dating senador, ang election protest ay isang perfect venue para maghiganti si Leonen. Pero ang tanong nga, hindi ba lalong tatagal ang kanyang protesta dahil dito, ayon naman kay Marcos, kung patuloy daw nahahawakan ni Leonen ang kanyang kaso, mas lalong babagal ito. Pero kung malipat daw ito sa iba, may pag-asa na umusad ang kanyang laban. Dagdag pa niya, pipilitin daw ni Leonen na paabutin ng filing of Certificate of Candidacy itong kanyang kaso para maging moot and academic na. Dati na rin hiniling ni Marcos na mag-inhibit si Justice Alfredo Benjamin Caguioa na siyang dating may hawak ng kanyang kaso. Pero binasura ito ng Presidential Electoral Tribunal. Nagbabala rin ang tribunal kay Marcos na walang basihang akusasyon na kanyang susunod na gagawin ay mas mahigpit ang kanilang magiging pagsuri. May lumabas din na balita na sasamahan o maghahain ng separate motion to inhibit itong si Solicitor General Jose Calida sa kanyang kaso. Sabi naman ni Marcos ay mas mabuti raw na tanungin mismo si
SOLGEN Calida tungkol dito at kung gumagawa raw ito ng parehas na hakbang ay ibig sabihin lamang na sang-ayon ito sa kanilang mga argumento. Well, itinanggi ni dating Senador Bongbong Marcos na nakikipag-usap siya kay SOLGEN Calida para nga dito nga sa hinahaing pabalitang paghahain ng co-warranto case laban kay Justice Leonen. At noong nakaraang linggo nga lamang ay ibinasura ng Korte Suprema itong hiling ni Calida na makakuha siya ng kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALENS nitong si Leonen para nga sa inihahanda nilang co-warranto case. At itinanggi rin ni Marcos na taga-suporta niya o supporter niya itong si Marcos dahil daw ay abogado ito ng pamahalaan. Yung kanyang extreme bias and prejudice against Senator Bongbong Marcos and his entire family. Pangalawa, he has exhibited manifest partiality to advance and protect the interests of the protestee, in this case, LENI Robredo. And the third, yung kanyang gross ignorance of the law ng tribunal na dinggin yung aming third cause of action, which is the annulment of the election results. Matatandaan ho ninyo, kanyang at the Office of the Solicitor General. Tinatanong niya kung may jurisdiction doon ang tribunal dinggin ang aming third cause of action. Pinky, 4.5 years, going into 5 years na nating dinidinig ang kasong ito. Ngayon ka lang ba magtatanong ng issue ng jurisdiction kung meron kang authority dinggin ang kasong inihain ni Senador Bongbong Marcos? Pangalawa, hindi kami naniniwala na hindi niya alam na ang PAT, ang the Supreme Court sitting en banc as the Presidential Electoral Tribunal, is the sole judge of all pertaining to the election returns and qualification of dalawang position lang naman yan President and Vice President. Member now is the 2010 PET Rules of Procedure appointed in the court 2012. Okay? So hindi mo pwedeng sabihin, hindi mo nalalaman na mayroong existing 2010 Rules of Procedure na nagsasabing kayo ang sole authority and jurisdiction to hear cases pertaining to two positions lang, President and Vice President. Attorney Vic, mabilis na tanong lamang po. And pasensya na ha, because you're coming in and out. So I'm only getting snippets of what you're saying. I'm gonna try again. Why the alleged bias? Dahil doon sa burial ni dating Pangulong Marcos? Kasi kung ganyan po magiging argument, paano naman po yung bumoto para doon sa burial ni dating Pangulong Marcos? Wouldn't that constitute bias as well? Napakaraming incident na nagpakita siya ng extreme bias and prejudice against Senator Bongbong Marcos and the entire Marcos family. Nandiyan din yung inilathala ng pahayagang Manila Times regarding his reflection sometime 2017 na as early as 2017, he was essentially campaigning for the outright dismissal of this election protest. Dahil sabi nga niya, walang basihan, walang ebidensya and whatsoever. Now, how can you expect fairness, impartiality, and observance of due process of law being the ponente and justice in charge when few years back, 2017, meron ka ng reflection na pinacirculate sa court based on that Manila Times article of Joe Marcanlan na nagsasabing pinadidismiss na niya yung kaso ni Senator Bongbong Marcos. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.